pangkwago, piso 14 tablado, gramo-gramo ang kailangan ng tawaran sa gitna na ng sangan. May masamang elemento, di magpakanip, humahanap ng pwesto. Close the window and close the door. Everybody quiet, let's do it on the floor. Walang hihinga at makahanginin, sinihin na yan parang di mabitin. Ilang sandali lang sabi niya tara, maninigas na raw ang kanyang panga. Kung saan pupunta, dyan na sa tabi, tutumahin isang case na mir. Kayang-kaya kahit mag-isa, di na uubusang ng baterya. Pag wala ng ama, tulog sa higaan, pipikit at wala nang isingan. Swap na muna, walang panggamit, di pa huli, kailangan kumamit. Pinakamalapit na sanlaan ang solusyon para mga salang. Gusto niya ba to? Ayaw niya ng tiyongke. Anda mo kasi para raw sa pobre. Mayaman ka nga pero best friend mo tatablahin ka dahil sa bato. Anong oras na? Wala pa rin sila kay kanina umalis. Inagubang mumunyahin sana ang kawali ay para Fernellia na dumating. Humihingi ng dispensa. Sorry pare, ako'y hinaran na mga parak at pinagkapan. Ay syempre bago nila matuklasan, masira itinapon ang hindi ko alam. Umiwat ito sa bed, umabaw ang galit. Umilit ang katawan, umabot hanggang anet. Pinapinalapit at di nagtumingin. Umutas sa kutsina, kumuha na patalim. Oh my gamit, oh my sa morgue. Diyan ngayon nakahintay, wala nang ibo, malamig na bangkay. Uwaraw yung konsinay at ikay. Lamang hinala, mulat na mulat. Kunting galabo ay gulat na gulat. Pumulahin ka kahit nagkahit ng kwento. Maniniwala ka naman kahit nilagkento. Diretso tayo best friend sa araw ng sahod. Araw ng gabi, gabi binuwang araw. Anino na ang pag, di ba rin tumatanaw. Kasabihan niya, pera na naging bato. Ngayon pera niya nakalaan na sa bato. Wala na raw amats, wala na rin si wife. Destination, diretso na sa